Ngayon naman, naniniwala tayo ang kanyang ang siyang pag-amin sa kanya sa pagkakal at ang bagong buhay naman para sa atin. Inaanaya tayo kay Jesus na pasanin ang ating mga krus at sugal siya. Pinagawa namin ang ating mga pagsubok sa diwa ng pananampalataya at italim ang Jesus upang maligyan ang pagkakasakit niya alam-alam sa kanyang katawan ang simbahan na kailangan natin. O God, who have called us to participate in this most sacred supper, in which your only begotten Son went about O God, who by the passion of Christ your Son, our Lord, abolished the death inherited from ancient sin by every succeeding generation, grant that just as we conform to you, being born by the law of nature, the image of the man of earth, so by the sanctification of grace we bear the image of the man of heaven through Christ our Lord. Amen. Pulo ng ating mga kasalanan. Ngunit dahil galing sa pagpapasakit ng ito, tayo lahat ay kanyang pinagaling. Hindi ka pa natin pinagpapasa. Pagbasa mula sa aklat ng Propeta Isaias. Sinabi ng Panginoon, ang likod ko'y magtatagumpay sa kanyang gawain. Mababago siya at gagalagan. Marami ang nagigla kung siya'y nakita, dahil sa pagkabakbog sa kalinay, halos di makilala kung siya'y tao. Ngayon marami ang mga bansang magulanta, pati mga kahit pag siya'y nakita ay makikita. Makikita nila ang ginagawa kahit nakailan, at mauunawa ang di pa nila. Sagot ng mga tao, sino ang naniniwala sa ibinabalita ng Diyos? Sino ang makapagpapatunay na pinahihintulutan ito ng Panginoon? Kalooban ng Panginoon na ang kanyang likod ay matulad sa isang malamang na tanim sa pinyong lupa. Walang katangian o kagagalang makatawag pansin. Wala siyang taglay na pangakit para nakita siya. Hinama siya ng mga tao at itinapunin. Nagdala siya ng sakit at hirap. Walang nakitapon ng sulyap sa kanya. Hindi natin siya pinansin para siyang walang pagbuhay. Iniis niya ang hirap na tayo ang dapat magbata. Gayun din ang iyon na tayo sana ang pumasakit. Akala natin ang dinanas nila ay parusa sa kanyang Diyos. Dahil sa ating mga kasalanan, kaya siya naswala. Siya ay binubog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa kahirap na tinanong niya at sa mga mampas na kanyang tinanong. Tayo lahat ay parang mga tupang naligaw. Nagkanya-kanya tayo ng lahat. Ngunit itigil ng
Panginoon na sa Kanya ipataw ang parusang tayo ang dapat pumunta. Siya ay binugo at pinahirapan, ngunit di tumutol kahit kamuntihan. Tulad ay kordero kahit sa patayan para makupang hindi tumutol kahit na kumita. Hindi umilig kahit bagutuman. Nang siya'y hulihin, katulad ay naging dahil sa sala ng sangkatauhan. Siya'y iligin na kasama ng masasama at mayayaman. Bagaman, wala siyang kasalanan kung nagsabi man ng kasinungalingan. Sinabi ng Panginoon, ang kanyang paghihirap ay kalooban ko. Inihandog niya ang sarili upang sa pamamagitan mo ay magkaroon ng kapatawaran. Dahil dito'y mabubuhay siya ng matagal. Makikita ang lahing susunod sa kanya. At sa pamamagitan niyan, may sasagawa ang aking panukala. Pagkatapos ng pagdurusa, lalasak ang ligaya. Malalaman niyang hindi nawala ng maguluhan ang kanyang pagtitis. Ang aking tapat na lingkod at lubos kong pinalulugan ang siyang katanggap sa parusa ng marami. At alang-alang sa kanya'y sila'y aking matatawanan. Dahil dito, siya'y aking pararangalan, kasama ng mga kapila. Pagkat kusang loob niyang ibigay ang sarili at nilasap ang kaparusahan ng masasama. Inaho niya sa
hanggang sa dulo ng kanyang buhay, naging masunurin siya ang lahat. Sapagkat naranasan niya ang kahinaan, sakit, at pagdurusa. Siya ngayon, ang aling nila at mga nawaling tagapamagitan sa Ama. Ikalawang pagbasa. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, magpakatatag tayo sa ating pananampalataya. Yaman, mayroon tayong ilang saserdote na pumasok sa kalangitan sa harapan ng Diyos. Walang iba, kundi si Jesus na anak ng Diyos. Ang dakilang saserdote natin ito ay nakauunawa sa ating mga kahinaan, sapagkat sa lahat ng paraan, tinuto siya ang tulad natin, ngunit hindi nagkasala. Kaya, huwag na tayong magpupili, lumapit sa trono ng maraming Diyos, at tuloy, kapatan natin ang kabag at kanin sa panahong kailangan natin ito. Noong si Jesus ay namuhay dito sa lupa, siya'y lumalangin at lumuluhang sumamo sa Diyos na makapagligtas sa kanya sa kamatayan. At hindi siya dahil sa lulusad siya ng pagbabago. Bagamat siya ay anak ng Diyos, natutunan na ang tunay na kahulugan ng pagsunod sa pamamagitan ng pagtitiis. At nang mahanap na ito, siya ay naging walang hanggang na makapagtas ng lahat ng sumusunod sa kanya. Ang salita ng Diyos. Sinabi ni Jesus kay Pedro,
sacerdote ng Manong. Si Caiphas ang nagpari sa Pangulyo na mas mabuti para sa kanila na isang tao lamang ang mamatay alang-alang sa bayan. Si Simon Pedro at isang pangkalagat na sumunod kay Jesus. Kilala ng pinakaunang sacerdote ang nalala nito. Kaya nakapasok sila kasama sa Jesus sa bagyo na bahay ng pinakaunang sacerdote. Naiwan naman si Pedro sa labas ng pintuan. Lumabas ang alagad at kilala ng pinakaunang sacerdote. Kinausap ang dalaga ng kabagay sa pinto at pinapasok si Pedro. Si Pedro tinanong ng dalaga. Hindi ba nakakaliwat ang kapatid? Sumagot si Pedro. Hindi. Naginawa kaya nagpapakita ng ulit ang mga itin at mga bantay at tumayo sa paligid ng sila at pamagpalit. Nakilala si Pedro at nagkalimiti. Si Jesus ay tinanong ng pinakaunang sacerdote tungkol sa kanyang mga alagad at sa kanyang tinuturo. Sumagot si Jesus. Hayaan ako nagsasalita sa banda na kaya kung ituro sa mga sinagoga sa templo ng mga Hudyo, wala akong sinabi na yung pag-ibig, wakit ako na Panginoon. Ang Panginoon ang mananakit sa akin, alam nila kung ano ang sinasabi ko. Pagkasabi nito, siya'y sinampahan sa isang barangay na nalugar. Bakit mo sinasagot na ganyan ang pinakaunang sacerdote? Sinagot siya ni Jesus. Kung nagsalita ako ng masama, patunayan ko, hindi ko mabuti sinabi ko, bakit mo ako sinampahan. Si Jesus na nagagapos ng pagkakot, ay pinadala ni Anas kay Caiphas, ang pinakaputong sacerdote. Samantala, lalo pa rin si Simon Pedro at nagpapahina. Siya ay pinanong nila. Hindi na kayo nagkaroon sa akin? Sinagot si Pedro. Hindi. Pinanong naman siya isa sa mga itin na pinakaputong sacerdote. Pagkakaan ng lalaki, inipasan niya ang kanya. Hindi ba ikaw nakakasama ni Jesus sa kalaman? Ngunit ginagawa ito ni Pedro. Siya naman kapilaan ng kalon. Mula sa bahay ni Caiphas, si Jesus itinanong nila sa palasyo ng gobernador. Tumagal ito. Hindi pumasok ang mga Hudyo sa palasyo ng gobernador upang sila huwag may ngunit na ikarapat-dapat kumain sa mga pangkaswa. Kaya sinabas sila at nagawin nila ito at sinakot. Ang mga sacerdote ko naman sa mga Sumunod sila. Sinabi sa kanila nila. hindi siya nagpunan ayon sa iyong kautusan. Sumagot ang mga Hudyo. Nangyari ito upang magpapal ang sinabi ni Jesus tungkol sa paraan ng kanyang pagmamatay. Si Pilato pumasok ulit sa palasyo at tinawag si Jesus. Ito ba ang aming mga Hudyo? Sumagot si Jesus. Kaya kailangan sa inyong sariling isipan kung nasabi sa inyo. Tinanong siya ni Pilato. Ang ito, ang mga kababayan mo at mga ulo. Kung sasabitan ko ang aming kaharian, hindi na paglabansan ako ng aking mga tauhan at hindi na pagkalulo sa mga Hudyo. Ngunit hindi sasabitan ko ang aming kaharian. Kung ganoon, isa ang kami. Sumagot si Jesus. Kailangan sa pagkakas, ito ang kailangan kung bakit ako pinanganak at naparatos sa sabitan upang magsalita tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking tinig ang sino ang nasa katotohanan. Tinanong siya ni Pilato. Ano ba ang katotohanan? Pagkasabi ito, lumabas si Pilato at sinabi sa mga Hudyo. Wala akong makita ang kasalanan sa tao nito. Ngunit ayon sa pagkakaugalan, dapat ang pagpalayan sa pinago kung araw ang Paskwa. Ibig ba ninyong palayarin ko ang hari ng mga Hudyo? Sinagaw sa isang pinsan. Kaya tinakuha ni Pilato sa Jesus at pinakabit. Ang mga kaway at mga halaman sa tingin. Ginawang kawalan at tinutong kay Jesus. Para sinutan siya ng dalaga at uruturan. Sa sarili kapit sa kanya at ang iba.
Kung hindi siya at kayo ang magpapagod sa kanya, wala akong makikang kasalanan niya. Sumagot ang mga tuloy. Lalo natapos ang Pilato ng marinig ang mga pananalitan ito. Ngunit siya pumasok sa palasyo at tinanong si Jesus. Pagkasal ka ba? Subalit, hindi tumugon si Jesus. Ano Pilato? Ano mo ba ang kausapin? Hindi mo ba alam na maaaring ang kalayan o ipapako sa krus? Sumagot si Jesus. Kaya wala kang magagawa yan sapagkat pinagkatuon sa iyo ng Diyos at kapangyarihan yan. Kaya mas mabigat ang kasalanan ng nagawa sa akin dito. Nangangin ito ni Pilato, dahil niya pinagkakalayan si Jesus. Ngunit, nagsigawan ng mga tao. Nagdating ni Pilato sa Panginoon ito, inilabas niya si Jesus at siya ito sa upuan sa dapat tinatawag na ang plataforma sa bata sa wikang Hebreo. Araw ng paghahanda sa Paskwa at magkikalabi-dalawa ng kanal, sinabi ni Pilato sa mga Hudyo, Narito ang iyong hari. sumigaw sila. Tanong ni Pilato, Ipapapako ko ba sa krus ang iyong hari? sumagot ang mamunong saserdote. Sumagot sa Pilato, Ang naisulat ko ay naisulat ko na. nang nalipago na ng mga tao si Jesus, kinuha nila ang kanyang kasukotan at pinagdalian niya at iyan ang alat. Kinuha nila ang kanyang kukulihan. Itinulad na nila at tinali ng buo na sa itaas ng saserdote. Nagusap-usap ang mga kawal. Nangyari ito upang matupad ang sinasabi ng sultan. Pinagkatinan niya ang mga kasukotan at ang gamitin nila pinagsakalan. Ganit ang ginawa ng mga kawal. Nakatayo sa bali ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid na babae kung si Maria at ang asawa ni Cleopas. Lalo din, naroon si Maria Magdalena. Na makita ni Jesus ang kanyang ina ang lumaman niya nagdag sa bali ko, kanyang sinabi. Inam, narito ko na. At sinabi ni Jesus sa kanila. Narito ko na. Ngayon, siya pinatihan ang nagdadito sa kanyang bahay. Pagkatapos nito, alam ni Jesus na nagdadaan ang kanyang bahay. At pinagpapala ang kasultan na sinabi niya. Naluhaw ko. May isang mga doktor na puno ng mga asinaan, itinubog nila nito ang isang spoka, itinawid sa sandalan ng soto, at inipit sa kanyang uwi. Nang masipsip ni Jesus ang anak, ay kanyang sinabi. Nabilang na. Ininukayo ni Jesus sa kanyang ulo, at dalawa kanyang Pagsilip ko na. Doon ang mga pamata at ayaw ng mga Hudyo na manatili sa krus ng mga bantay sa ayaw ng pamahalaan sapagkat nila ayaw ng pamahalaan nito. Kaya hindi nila naglago na ipabalik ito ang mga hindi na mga ipinako sa krus at alisito ang mga bantay. Nakulong na ang mga kawalan ginaya ang hindi ng dalawang ipinako sa bahay ni Jesus. Ngunit pagdating nila kay Jesus at makikapagay siya, hindi na nila ginaya na Subalit ang Diyos na sibat nang isa sa mga kawal at katilan ni Jesus. At
bigay lumaki ang dugo at tubig. Ang pakita nito ay ang nagkakatotoo. Tunay na nagkakatotoo at naging katotohanan ng sinalitan upang kayo maniwala. Nangyari ang mga ito upang matupad ang sinasabi ng kasulatan. Walang magbabating sa kanyang mga buto. At sinabi naman ang isang ibang wakaling mga kasulatan. Pagmamasdan rin ang pila ang kanilang tulos. Pagkatapos nito, sumusay ang nagkakat ng Matea, inagsadya ka nila ito upang humingi ng manutulog na makuhang pagkain ni Jesus. Si Jose sa kanalat ni Jesus. Ngunit, paligid na lamang dahil sa takot sa matulog. At pinintulutan siya ni Pilato. Kaya iwan na siya ang pagkain ni Jesus. Sumama sa kanyang sinitulemo. May dalang pabango, mga sandaang libra, pinagkanon, mira, at ano. Siya ang nagsalita kay Jesus sa gabi. Hinimay niya ang kay Jesus at nilagyan ng pabango habang binabalot sa kanyang kain dito ayon sa ugalian ng mga ulo. Sa pinagpakuan kay Jesus ay nagsakalanan at ito ay sa bagong ilingang higitan at bagong ilingan. Yaman ko ay alam na ng mga Hudyo at dahil sa malalim na nangilingan ito, doon nila pinili si Jesus. Ang pasyon ng Panginoon. Tayo ay pinanagalaan at pinanagawa na pangbilayan ang nanak sa oras ng ito. Ikatulong ng hapon sa oras na ito, unang loob na ibigay ni Jesus ating Panginoon ang kanyang sarili. Para sa iyo, para sa akin, para sa ating lahat, para sa buong kaluluwan, para sa ating kaligtasan. Pinagayaan niya dumanat ang dugo sa kanyang kaligtasan para sa kaligtasan natin. Pamilya, lalo na kayo, pamilya, pagmamahal. Kaya kung mapansin mo, ibang lugar sa lahat, kahit na sa kulay sulat na ating ministro, kapalayan, dahil puno na ang siguro o ang pagmamahal. At sa suotan ng ating kapal, sana makikita natin at tanggalin natin ito pagkawasan ng ating pagkawasan ng kahulugan ng pagdiwag ng Diyos sana. Alam ko patay hindi dahil magkakaroon tayo ng multo o dahil tayo natin ng minsan oras na namatayan ng at hindi nagawal ng kulay at sila na lumaman sila sa takpan ng ibang makasika sa pagkakot patanda ko para sana hindi magalitaan maramdaman marasahan ang pagmamahal ng Diyos. Ito po gusto kong ibahan sa inyo. Ito po ang araw na kung saan pinakita ng Diyos ang pagmamahal ng Diyos. At sa pamamagitan po ng basa ko kanina
pwede yan. May katuwa sa pero hindi pa rin kahit ito naman lang pinagkuhan ni Jesus Cristo. Para ba sinasabi sa akin na para matulog tayo dapat nakatuloy na mamahal sa lahat ng ating mga kaibigan kahit kumisan tayo na taksiyan. Makikipagulao sa pwede yan ay pinala ng Jesus tayo ng dito naging makakarulan sa kanyang mga kapos. Yan po ang klase ng pagmamahal na sana naramdaman natin sa kaibigan natin ang pagmamahal ng kaibigan. Kaya halaga pakinggan at pagmamahalin ang marunod mga hindi naman. Alam ko po, kung dami na rin yung mga sana hindi ko yan taglang para naging kaya sa kaibigan ko rin natin ang salita ng Diyos. Dahil sa hapon ito, dagdag ko sa ating pag-ibig sa mga salita. Matunayan natin ang krus na nasa harap natin na yan ay tanda ko pagpapagiging kay Jesus. Ang pagsasabihin mo, kaya lang kung tignan natin ito, kaya ang krus naging sa ako na alisan. At sabi ko po, na hindi nagagawa dito ngayon, ang isa yun, ay magkakapagulan pa rin lang. Dahil may mga posto at harap kayo natatawan ang ginagawa natawan na makakalilang. Natawan na sa tuloy. Yun po ang tuloy sa rin. May talagang mamaya at ang po sana yun isipin. Ang iba ang katawan ang lalo na ay katawan. Hindi mo na kung ang pagmamahal sa iyo. Kaya kapag napakagalo ang nangyayari sa loob ng simbahan. Napakagalo po ang nagsibigan na ginagawa at inisibigan ng ating pinagsimbahan. Pagpapahati po ang alam ko. Yan po ang bumubuo sa seremonya ng Friday. Yung Friday sa tayo, napakaganda at napakagawin sa ating pagkakas. Pagkakas natin, bigyan mo lang po natin at pagkakayan yun ba sa pagkakayan sa pagkakayan po na sabi ko kanina para lang sa ngayon sa kala namin sa tatlong papel sa mga literal dito kasasan ko dito mamay sa kasal namin sa pagkakayan wala nakapaloob sa simbahan at hindi nakapasok ang dito tayo lahat ay sana hindi ko lahat at kasama ko sa tunang pasok ko na sa inyo. At mamaya yung ating pag-ibig sa Diyos o revelation o Diyos. At yung pangatong pag-ibig yung tatlo ang nangyayari sana ay huwag mong kalitaan na kapit tayo yun na po ang nangyayari. Sila ang mag-isa ng kanyang korte, lulul, at ang gano'n ang pamamahay. Mga kapatid, sa pagpiliwan po sa
Ibibigyan natin ng pansin at pagmamahal. Kung ibibigyan yung ating kasalanan, kung yung pagpapagawa ng kanilang kapatawaran ang pagkakansin sa araw ito, hindi lang yung kasalanan ng tao. At sa pagdating po natin sa Diyos, sana mapagkas tayo ang pagwala natin sa pag-ibig ng Diyos, sa pag-ibig ng Diyos. At sana, tuloy sa lalo, huwag tayo ng pag-ibig lumapit sa banal na Diyos. Yan po, ang trono ng Diyos ngayon. Ang Diyos na ang trono ng mga Diyos. Tuloy tayo para sa kanilang pangalan. Si Jesus Cristo ang ating Panginoon at Tagapagligtas na nag-alay na rin sa sarili para sa lahat ng tao. Sa pagkamatay niya sa krus, ginamit niya at pinag-isa ang lahat ng tao sa kanya. Nalangin tayo ngayon sa ating Ama sa langit para sa mga pangailangan ng simbahan at sa libutan. Para sa madaling simbahan. Ilalangin natin ang banal na sambayanan ng Diyos sa buong mundo upang pagkalooban ang kapayapaan at pagtutupad pagkakaroon sa pagkakatuloy ang mga aanin ito sa saksi-tubo at upang tayo bigyan ng pamumuhay na matiwasay para tayo ang makasama sa Diyos sa panahon ng pamamagitan. Ang maraming mga pangyarihan sa katapuan ng anak mo si Kristo, ipinahalo ko ang iyong kalakilaan sa lahat ng mga tao. Hinangin ko ang iyong mga ginawa dahil sa pag-ibig upang ang iyong sambayanan na lahat sa buhay ay mamalangin matapag sa pananampalataya at iyong bilayo para sa manin ang panalungalan sa pamamagitan ng Yesu Cristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang ng Tuhan. Para sa Ilalangin natin ang ating mahal na Papa si Francisco na inilaw ng Diyos sa hanay ng mga kalapangasiwa upang bigyan siya ng kalusugan at mahabang buhay para sa pagkanan ng banal na sambayanan pinagkatiwala sa kanya para pagkukulan. Ang maraming mga kawalan sa iyong kapasyahan ng pinigiral ng sanlibutan, paulakan mo ang aming kaibigan na linapin si Papa Francisco na iyong pinigilan para kami pangasiwaan upang ang sambayan ng Kristiyano na iyong pinaputuluan ay mapamahalaan niya na ay kaunlaran sa pananampalataya at bawang kabutihan iyong inaasahan sa pamamagitan ng Yesu Cristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalan ng mga. para sa kabalian at lahat ng aanin ng simbahan. Ilalangin natin na si Ricardo ng Obispo, kaya hindi ang lahat ng mga obispo, mga pari, at mga diakono ng tanang kabilang sa sambayan ng Kristiyano. Ang maraming mga pamamagitan, ang iyong Espiritu ay nagpapabanal at nagtatagulit sa buong simbahan. Hindi mo ang aming Panginoon para sa iyong mga tagapaglingkod
Pagpapalain din natin ang kainitahan ng tao sa pamilya. Ito ang kanilang kalooban ay makatulog sa pagtawag ng Diyos. Ang Diyos ang natin makapangyarihan para sa tubig ng bigat. Sila ay maging mahansilan sa kapagpapatawad ng lahat ng kasalanan at sa kapagkakamit ng pagkisala kay Jesus na buong mahal. Ama namin ang makapangyarihan, dahil mo pinahulugan ng sambayanan sa pagkakaroon ng paradagang kapilan sa pananampalataya at pagkaunawa ay magkaroon ng pagpunlan ang aking mga ihahandad sa pagbibigan upang sa muli ng pagsikat bilang binyagan sila'y makapilan sa mga kaanib ng lumangkan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo pagpasawalan ng Diyos. Para sa pagkakaisa ng mga Kristiyanos. Dalangin din natin ang lahat ng ating mga kapatid na papong kay Jesucristo na nananalig upang parapatin ang Diyos ang natin makapangyarihan na sila ipipunin at ginapin sa isa niya sa sambayanan. Ang natin makapangyarihan, pinitipon mo ang mga nawalay at pinapangkilig mo ang mga nakakapikot sa iyong sambayanan. Ginamit mo ang mga kabilang sa awan ng iyong anak na sa iyo tinalaga sa buklod ng isang bigyan upang sila ay magkakuklod sa buong pananalig at sila ay magkapisan sa buklod ng pag-ibig sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo at pasawalan ng Para sa mga Hudyo. Dalangin din natin ang mga Hudyo kaunang pinagpapayagan ng Diyos na ito upang pagkalooban sa pag-ibig sa kanyang ngalan sila ay tungkol sa pagiging malapit sa kanyang ilang. Ang maraming pagpapakaingan, pinangawalan mo ang iyong mga pangako kay Abraham at sa tanong sa kanya ay sumila. Hindi mo ang paglubog ng iyong sambayanan upang ang mga tao na iyong unang hirang ay pagitapatin sumakit sa kaganapan ng kaligtasan. Sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo at pasawalan ng Para sa mga sumasampalataya kay Kristo. Idalangin natin ang parang hindi pa sumasampalataya kay Kristo upang ahating lang ang lagas ng kaligtasan na iniiwanan ng Espiritu Santo. Pangalan, makapangyarihan, palibong, ang mga hindi pa nananalig sa iyo ay makapagpas sa katotohanan sa pamumuhay nilang wagas at kanina sa pag-ibig mo ay namin tumuulat sa pagmamalasakit sa panahon sa iyo umahanap ay maging mga saksi mapagpaliwalaan ng iyong dakilang pag-ibig sa sanlibutan. Sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo at pasawalan ng Diyos. Para sa mga hindi pa sumasampalataya sa Diyos. Idalangin din natin ang mga hindi pa sumasampalataya sa Diyos upang pagkinapanan sa kanyang makatulog sa paniniwalang wagas na kanilang sinusunod. Mananalig ang pangyarin, nilingkaw ang lahat ng mga tao upang nakikang sa namin at pagtatagpuan kay masiyang walang mali. Pagkaloob kahit may mga di ka nais-nais na balaki, mga panakagang pag-ibig ng kanan, ang mga kaliwagi ng iyong pag-ibig, at matanggap na ang mga gawang kabutihan na sumasampalataya bilang kahapit
ikaw ang Diyos na totoo at ang aming pinanggalingan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasalamat. Para sa uuwi sa Panginoon. Idalangin namin ang mga nagtutuloy maglingkod sa bayan at umuulit sa ating pamahalaan upang ang kalooban nila ay itaguyod ng amang may kapal at isulat sa kanyang kinalulutan sa ikapagkakamit ng kapayapaan at kalayaan ng kanan. Ang aming mga pagkalingan nasa iyong kamay ang nagika at karapatan ng kanan. Kung kailan mo ang mga umuulit sa ating pamahalaan upang sumagana ang pangalan sa sanlibutan sa ipagkakamit ng kapayapaan at kapanatili ng kalayaan na ikaw ay sampahin at isunod sa iyong loobin sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasalamat. Amen. Para sa mga may-ari at pagkalingan. Idalangin natin mga kapatid sa mga natin mga pangyayahan na ang sanlibutan ay maibsan ng walang katiwalian. Ang mga karamdaman ay maulasan, ang kabutuhan ay maparang, ang mga nasa pigitan ay tumayang tuluyan, ang mga naaapi ay mapango sa walang katalunan, ang mga naglalakbay ay magwamatik sumapit sa pawawala, ang mga nasa ibang bansa ay makauwi sa kanilang bayan, ang mga may sakit ay magkamit ng kagalingan, at ang mga nakakagaw umay ay maniwasay na mahigay. Ang aming mapapakyayan, pinubuhayan mo ng loob ang mga nasa kapitatiyan, pinatatatag mo ang mga may mabigat na pinamasan. Paunahan mo ang mga kahilingan ng mga dumarating dahil sa maraming mga pinagtitiisan upang bawat nasa kapilitan ay magkamit ng kasiyahan madama ang iyong pagmamahal. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasalamat ang Diyos. Amen. Ngayon po ay dadating po na po yung dalawang po natin pag-iwan ng pagpapalaman sa Panginoon ng Diyos. Nagbibigay gano'n tayo ngayon sa Diyos ni Jesus mula sa pag-ibig sa isang kapitan at pamilya. Ang tawag ng Diyos ay ang nag-isa-isa na itasan ng sanlibutan bunga ng pagpapasakit at pag-ibig ni Jesus para sa atin. Sa kahoy ng krus na kanyang purihin at ipagkakas. Ang krus na kanyang purihin at ipagkakas. sa kahoy ng krus na kanyang purihin at ipagkakas.
iniwan ang ating pong pag-iinabang po. At the same restaurant, always finds she be there to see.
Let us pray. Almighty ever-living God, who have restored us to life by the blessed death and resurrection of your Christ, preserve in us the work of your mercy, that by partaking of this mystery, we may have a life unceasingly devoted to you, through Christ our Lord.